adlaw, mga binati o ginahal sa mga talunod. Welcome to my channel. Welcome to my talunod. Please share, like, and subscribe to all my friends para kung ano po sa ano tayo mainggit. Okay guys, manitong buhaton para tomorrow nalahi na po na itong trabaho. Welcome to my channel. Welcome to Matalo. Guys.